Alright guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, your teacher Jen. So for today's tutorials, yung nakikita po natin, we will study about the LDM2 outputs. Kasi marami po tayo nakikita ngayon na naglalabasan po sa internet na yung LDM po natin is comprises of many outputs. So, lumabas itong rating po, yung Form 1 rating. Yung pasensya na kayo sa tahol na mga. So, Form 1 rating. So, yung mga i-rate po natin doon ay yung mga expected outputs lang po na makikita sa bawat module. So, medyo konti lang po sila. Hindi po talaga siya ganun katrabaho. Unlike doon po sa mga nakikita natin na sinagutan talaga lahat ng modules. Pero, hindi po yun sayang. Kasi, lahat po yun ay magagamit natin for our Module 5. So, ang i-rate lang po sa atin ay mula Module 1 hanggang Module 5. So, wala nga po sa Module 1 kasi no output siya. So, let's start. So, sa Module 1, no expected output. Pero dito sa ipapakita ko po sa inyo, ayan, sa Module 1, pwede po tayong maglagay dito kasi nakalagay dito is, overview. Okay, course overview natin. Pwede tayo din maglagay is introduction kung ano yung main delivery natin, ano yung naitulong sa atin ng new normal. These questions are naka-indicate doon sa module na ibinigay sa atin. So, pwede din natin ilagay dito yung composition and coaching ng ating LDM2 teachers. Pwede din natin dyan ilagay yung LAC files natin, ayan, during our LAC sessions. The members, the coach, and pwede na natin yan ilagay ating Form 4 engagement report. Okay. And then, sa ating Module 2 naman, ito yung mayroon na tayong isang output dito. Isa lang output sa Module 2. Ano po yun? Yung individual LAC group presentation on unpacking of milk or sample milk. So, yung itong most essential learning competencies natin ay ibinigay ito sa atin matagal na po. So, nandoon yung mga lessons na dapat natin i-unpack. I-unpack natin siya using or dito, comparing to the K-12 or yung sa ating curriculum guide. Ayan. So, pakita ko lang yung sample sa Module 2. So, ito yun. So, ako kasi I'm teaching ICT, CSS. So, ito yung sa K-12 learning competencies or sa curriculum guide. Ito yung sa MELC natin. Okay, so, ayan. Yung merge or cluster natin, ano ba yung kinonbine na nakita natin sa ating curriculum guide at sa MELC. Tapos, ano yung mga na-retained and ano yung dropped. Okay, so kung wala namang MELC, pero may curriculum guide kayo, meron kasi ito sa iba't ibang areas, lalo na sa TLE. So, ang ginawa po namin ay doon kami kumuha sa sa module. Ayan. Kung ano yung mga LOs na nandoon. Okay. Tapos po, sa activity 2 kasi, ito naman po yung na-unpack na. Okay? So, from here, pinakita dito kung ano yung paano nag-unpack, ano yung merge, ano yung retain. So, dito naman po kukunin natin yung mga na-unpack na po na objective. So, sa lesson 1, ito kasi first quarter lang ito hanggang LO5. Ayan. So, first quarter po yan. Tapos, maglagay po tayo dyan ng LAC session sheets po natin. And F4. Ito po ay para sa mga teachers 1 to 3. Or kaya, mga members. Iba po kasi yung pag-LAC facilitator kapor LAC leader. Sa 3A naman po, yun isa nga lang po yung output sa module 2. Sa 3A naman, meron tong tatlong outputs. So, una na dyan is list of targeted learning interventions plus learning task of DL plus assessment tool. So, ito po yun. So, una dito ay yung po natin, kasi yung title po dyan is Understanding the Different LDMs. Isa ito kasi sa, sa rating. So, ipapakita ko po yung sa rating. Nakalagay din, Understanding the Context of LDM. Dito sa 3, nakalagay po dito. Ayan, kung iintindihan po natin yung LDM2 natin. So, yung sa school po ninyo, iba-iba yung
LDM, learning modalities po natin, delivery modalities natin. So, kung meron kayong module, distance learning, print, online distance learning, ODL, meron kayong TV-based or radio-based. So, ano yung understanding natin sa mga yon? Mayroon po bang mga distinguishing features, essential resources, role of the teacher, role of the parents, and role of the school? So, i-identify lang po natin sila dyan. And then dito po sa activity 2, okay, i-rank lang po natin itong mga modalities natin. Kung ito ba ay available sa ating school, ano yung number 1 po dyan. So sa school po namin ay number 1 ay ang modular, distance learning, print, and digital. So yan, most of the students have limited access kasi of internet connections. So yung number 2 namin dito is blended. Number 3 is online. Pag sinabing blended, online, and modular po siya. Ito naman po, pure online. So, sa listahan namin, lists ang TV and radio. Although we engage in TV kasi naano din namin sila na magkaroon ng access sa DepEd TV. Okay, next naman po dito, ito na po yung mga targeted learning interventions. Okay, for example, yung learner group natin dito, without parents or household members who can guide and support their from learning at home. So, ito yung mga interventions na gagawin. Kung visitations, pag yung learners mo ay Kinder 1 to grade 3, coordinate with parents. Pag struggling readers, grade 4 to 12, yan, coordinate with parents, local government units, and ganyan, and so on and so forth. Okay, tapos meron ditong ayan, components, ayan, ito yung lesson proper kasi nasa assessment method na tayo. Ayan, before the lesson, and after the lesson. Okay. And ayan din po, meron din po tayong learning delivery modality. Kung ano to, so modular distance learning, ayan. Bali dito na po tayo sa learning task for DL, okay, and assessment for the DL. So ito na po, ano yung naging assessment natin dito sa DL. So i-check lang natin kung na-tackle lahat to sa ating SLEM, sa self-learning module natin. Ayan. So, nandito siya lahat. Okay. Next po natin is the weekly home learning plan for one subject. Or sa amin, 1 quarter. Sa iba, 1 quarter. Ayan. Ito yung weekly home learning plan. So, sa iba, merong ibang template ng weekly home learning plan. Walang problema doon. For as long as yun yung date, nandiyan yung learning areas, learning tasks, learning competencies, tsaka mode of delivery. Ito lang naman yung mga importante. Okay, so nandito rin yung schedules, kung ano oras po kayo nag-i-start ng inyong time in, time out. So, from 12 hanggang 6, for example, ako lang. Yan, tapos kung ano yung date natin and time. Tapos, week 1 to week, week 8. Ayan po, kasi isang buwan siya. Alright. And then, ano yung purpose ng weekly home learning plan? Individual monitoring plan. Ayan, nandiyan po yan. Individual monitoring plan for students who lags behind the completing task. Ano yung dapat natin gawin? Ayan, pwede pong itong ilagay dito. Ayan, individual learning monitoring plan. Kasi may mga estudyante na hindi nakakapagpasa on time ng modules o kaya sa online din. Ayan, lalagyan natin dyan. Lalagyan natin yung pangalan. Tapos kung ano yung module yun, pang ilan, printed siya, syempre. Intervention, ano ginawa natin intervention, kailan natin minonitor, ano yung naging progress niya, significant, insignificant, tapos ano yung mastery. Select na action cell ulit, lock session, and form 4. Okay, let's go to the lag 3, yung engagement report. Next, sa module 3B naman po, isa lang yung output. Dalawang accomplished rapid assessment tool. Okay, LR, Learning Resource Rapid Assessment Tools with reflection po. With reflection po siya. So, with reflection, isa ito. So, LR material.
Ayan, nakakonect naman siya dyan. Ayan, tas rapid assessment learning resource. Ito yung reflection. Tas isa pang rapid assessment. And then reflection. Tapos form 4. Kasi every end of the module, magpo-form 4 po kayo. Next, last natin is Module 4. Isa lang po ulit itong output. Finalized LDM Individual Development Plan. Produced after discussion during LAC session. So, ito po siya. Any template for as long as nandun yung strength, developmental needs, nandun po yung learning objectives of the program, intervention, templates, and resources. Tapos, mag-lock sheet ulit po kayo dyan, form 4, and there you go. Tapos na po tayo sa ating module 4 sa ating LDM outputs. So, meron lang po siyang 44 pages. Unlike nung una na ginawa po natin, nandyan yung teacher's study notebook, reflections, answers sa lahat ng modules. Although lahat ng yun, kaya nasabi ko, ay kailangan po sa ating module 5 kasi kailangan po yun ng tawag po dito ng mga MOVs, yan, mga photos ninyo during LAC sessions. Lahat po yun ay importante. So, I hope may natutunan po tayo sa ating tutorials for today. Don't forget to subscribe. Thank you very much. Bye!